What's up mga kanadi? So ngayon nandito po kami sa Kafok. So nag-day hike kami galing SG to Kafok. So worth it talaga yung view. Hi Kuya Isko. Ay. Hi. So yun yung susong dalaga, yung dalawa na yun. So madami kang makita dito. DJ guys, follow Ito rin si Kuya Isko, follow nyo. Hala, hala. Yun yung isang campsite. Yan yung campsite na isa sa kabila. Dito naman yung isa. So, pwede ditong mag-tent. Pwede mag-overnight. So, dalawa yung ano dito, yung campsite. Meron doon, meron dito. Ang sarap ng hangin, guys. Fresh. Si Paula Kiris. So, good morning guys. Here at Sitio Kafok or Kafok Peak. So, yan si JD Clouds. Then si Ma'am Hana, then si Sox TV, si Denmark Cisco. Then, mauna mo ang mga bodyguards. Mauna sila among team. So, ayun nakikita yung sa likod guys is Mount Matutum, si Paula Hikes, si TJ the Nerdy, then si Travel with Joy, our photographer, and then ang model na mo. Hello.